ito na yung mga finished product niya. Yan. Ito. And meron din ako sa gilid ko na mga nakatali ng maramihan. On hand na kasi siya, guys. Yan. Ganun siya. So, ituturo ko sa inyo, guys, kung paano nga ba gumawa ng velvet short. Hello guys, I'm Maribeth, Amista, and welcome sa aking YouTube channel. Salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking YouTube channel. And kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan. And click the notification bell para kung may bago kong upload na video, lagi kayong updated. So, yun na nga guys. Today's vlog is about fashion and style, sewing and clothing business. Ang video na ito guys ay isang tutorial kung paano gumawa ng velvet short. So, papakita ko sa inyo guys yung sample ng velvet short. Ito siya guys. Medyo tatak yan. Tinakpan ko na guys yung mukha ko. Pero yun siya. Ang kulay niya is navy blue. Yan. Medyo hindi kasi kita sa camera guys. So, pero free size siya guys. Yan. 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 Para kita. Yan. Yung kulay niya is navy blue, black, yellow, gray, gold, and royal blue. Yan. So, marami pa akong mga colors guys. Hindi ko pa lang siya gagawa. Pero ito na yung mga finished product niya. Wow! Yan. Ito. And meron din ako sa gilid ko na mga nakatali ng maramihan. On hand na kasi siya guys. Yan. Ganun siya. Wow! So, ituturo ko sa inyo guys kung paano nga ba gumawa ng velvet short. So, yun guys, step 1 kung paano nga ba gumawa ng velvet short. Syempre, gagawa muna tayo ng velvet short pattern. So, ito yung mga kailangan natin para gumawa ng velvet short pattern. Oh! Ito, gunting or scissor, Manila paper, yan. Ruler, or lapis. Pero pwede rin naman ballpen. Pero mas maganda lapis para kung may mali kayo, nabubura nyo. So, yun yung mga kailangan guys. And eraser. Ayan. So, yun guys, umpisahan na natin ang paggawa ng pattern ng velvet shirt. So, ang nandito sa harap ko guys is Manila paper. Ako kasi talaga guys, pag gumagawa ko ng pattern, bumibili ako ng buong short. Ayan. Tapos, tinatastas ko siya sa mga ganito. Para yun yung gagawin kong pattern. Nawala na kasi yung yung pinaggayahan ko ng velvet short na ganito. Kung paano ko nga ba nakuha yung pattern niya. So, ituturo ko na lang sa inyo guys kung paano nga ba kumukuha or gumagawa ng pattern ng velvet shirt. Kahit hindi ka expert sa mga, kung hindi ka dressmaking pattern, ganun ba yun? So ganun yun guys. Kahit hindi ka expert sa mga ganun, kayang-kaya mo gumawa ng sarili mong pattern. Wow! Sa anong mga damit na gusto mong gawin, dun mo lang siya dodrawingan sa Manila paper. Wow! So, umpisan natin guys. Ito kasi guys, ano na siya, natahi na siya.
So, tiniklop ko lang para makita niyo kung paano ko siya dodrawingan. Para makuha niyo yung perfect na pattern ng velvet shirt. So guys, kung wala kayong Manila paper, pwede naman na kalendaryo or tarpaulin. Mas maganda nga yung tarpaulin para hindi kayo papalit-palit ng pattern. Pang matagalan na yung tarpaulin talaga. So, yan na kasi yung natahi namin guys, na velvet short. Pero hindi pa siya finished product. Yan. So, dodrawingan ko na siya guys. Pero, ganito ka na ang ruler. Ang size nga pala guys ng garter niya is 21 inches. Hindi ko na siya lalagyan anuhan ng ruler kung ilang inches. Pero, pag sinukat nyo kasi siya guys sa inches, 21 inches yung garter niya. And pwede rin kayong gumawa ng small, medium, large, XL, double XL, triple XL, 4XL hanggang 5XL ang pinaka magandang paggawa ng velvet short. So meron ako nun guys pero siguro ipapakita ko na lang sa video na to yung mas malaki kong velvet short. Yan. So ipapantay ko lang siya guys para mas maganda yung pagkuha ng pattern. Yan. Dito sa may punya niya guys, punya o punja is syempre lalagyan nyo na lang siya ng curve. Pero kung gusto nyo gumamit ng French curve na ruler, pwede naman. Ayan. Kasi mas maganda yung punya niya na mas mababa. Okay lang guys kung medyo maraming sulat nung ano nyo. Tapos ako guys ganito lang ginagawa ko eh. Sinusundan ko lang yung pag curve ng mga short. Sa lahat ng mga pattern ko, doon ako natuto. Yan na siya guys. So, simple making pattern. Kung paano nga ba gumawa ng simpleng pattern ng velvet short guys. So, ganyan na siya guys. Yung ano lang siya kalate. Wala siyang front and back. Isang pattern lang siya. Kasi sa mga ibang short, merong front and back. Magkaiba kasi yun. Pero ito kasi, parang front lang siya lahat. Makikita nyo na lang sa velvet short kung ano yung front and back. So, ito yung front. Papakita ko na lang sa inyo sa next vlog ko siguro guys. Yan. So, gugupitin ko na siya guys.
tayong simpleng pattern ng velvet shirt. So, yan. Pagka pinaka ko, ganyan siya. Pero kailangan kasi ganyan lang siya, guys. Para medyo matibay siya. Dinaubli ko ng gupit. So, yun na yun, guys. Diba? Sobrang simple lang ng paggawa ng pattern. Kung ano yung gusto nyong gawin na or dress, terno, o kahit ano pa yan, pajama. Kung gusto nyong gumawa ng magandang pattern, bibili kayo ng finished product na paggagayahan nyo. So, kung gusto nyo tastasin, mas maganda kasi para makuha nyo yung pinaka pattern ng pajama, kahit ano pa yan, guys. So, ako kasi, guys, ganun lang yung ginawa ko. Nawala na kasi yung ano ko eh. So, ito yung tahi ko na, guys. Yan. Double na siya, guys. Yan. Yan siya, guys. Pero ito kasi talaga, guys, yung natahi na. So, yan. And, yun na nga, guys. Kung may katanungan kayo about sa paggawa ng pattern, comment down below, guys. Sasagutin ko yung mga comment nyo. And sa next vlog ko siguro, guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano tahiin ang velvet short. And yung paglagay ng bias. At yung pagtatabas, yun. Wow! So, sa pagtatabas, guys, ganun din lang naman yun. Drawingan nyo siya sa may tela. And, ganun din ang gagawin niya. Susundan nyo lang naman yun. Hindi mahirap magtabas, guys. Mahirap magtahi. Ayan. So, kung wala kayong cutter, guys, pwede naman yung gunting. Kasi kami, cutter talaga ginagamit namin. So, ipapakita ko na lang sa vlog ko yung picture ng cutter ng tela. So, kung wala kayong mga ganun, guys, kasi medyo mahal yun eh. Pwede naman gunting ang gamitin nyo. Kung nag-umpisa ka palang mag-business, pwedeng gunting pa lang ang gamitin nyo. Makakamit nyo rin yung cutter na pantabas. So, yun na nga, guys. Thank you for watching. That